Ito na nga mga kadong Bisaya, hulaan nyo kung nasaan ako ngayon. I'm sure sa mga laging nagsusubaybay sa akin, alam na alam kung saan ang lugar na ito. Siyempre kung na-stress tayo, humanap tayo ng lugar kung saan natin mai-release ang mga yon. Kung saan makakapag-isip ka ng maayos. Kaya tara na mga kadong Bisaya, samahan nyo ako sa aking for today's video. This is Binyard Dong Bisaya at your service. Tara na! Ito na nga mga kadong Bisaya, tanaw na tanaw ang napakagandang view ng mountain. Sabi ng nakakaalam, yan daw yung malapit sa Sierra Madre. Kami talagang dumadaan sa area na to kasi nga merong coffee shop dyan na napakasarap at sulit at swak sa budget. Kaya sa mahilig pumunta at mag-rides, tsak na malamig dyan, abay magkape kayo. Ayan ang sarap mga kadong Bisaya. Ayan, marami rin mga nakatambay dito at may dala-dala pa silang mga upuan. Actually mga kadong Bisaya, ito ay pang 4th time ko nang pumunta at nag-drop by dito. Ito na nga mga kadong Bisaya, dumaan muna tayo sa Tanay Highlands. At dahil puno nga doon, dito kami napadaan sa isang kainan na maganda at masarap naman din siguro. Ito na nga, bumaba na tayo at maglalakad na tayo papunta sa loob. Guys, wala akong masabi sa place na to kasi napakaganda, bungad na bungad pa lang, napaka-classic. Kaya tara guys, pasok na tayo sa loob. Ganda naman tingnan kahit nasa labas ka pa lang. Kaya perfect talaga to, lalo na kung may kasama kang couple, o diba? So ayan, tingin-tingin muna tayo at syempre maghanap tayo ng pwede mapagtanungan. Mga kadong Bisaya, today pala is sa Valentine's Day, o diba? Ay na, may nakausap na si Dong Bisaya, ang sabi umakyat na lang daw sa taas. Ito na nga, naglalakad na tayo papunta sa taas. Ito na nga mga kadong Bisaya, kaya tara, welcome dito sa Pico de Pino Cave and Restaurant. So ito, mag-picture-picture muna tayo mga kadong Bisaya kasi nga napakaganda ng place at napakaluwag, kaya tara, akyat na tayo sa taas. Hagdan pa lang mga kadong Bisaya, maganda at malitis na at napakasarap talaga dito. Sakto, pang selfie at pang vlog talaga. Ito nga, may dala-dala na akong menu. Kaya tara, akyat na tayo mga kadong Bisaya. Medyo mataas nga ang ating aakyatin. Nakailang akyat na ako dyan mga kadong Bisaya. Nakakapagod na din. Dahil gusto ko nga sa pinakataas talaga kami para ma-feel ko ang moment na ito. Kaya tara, meron din silang pinaka-mini grotto sa loob. Guys, napakaganda talaga sa may bandang taas. Parang nasa ibang place ka lang o lugar na malayo. Maliwalas ang panahon sa mga oras na yan at saka malamig. Kaya sinadya ko talaga na abutin ng gabi dyan kasi gusto ko ma-feel ang simoy ng hangin. Ito nga, nagtanong ako kung meron pa bang rooftop. Abay, sabi meron pa. Kaya ito guys, isang akyatan pa tayo mga kadong Bisaya. Ito na nga mga kadong Bisaya, nasa taas na tayo. Aba, kitang-kita mo talaga ang paligid mo. Napakaganda at napaka-fresh at may mga tao na rin. Mga kadong Bisaya, ang sarap pagmasdan, lalo takip silim nga. Bumaba ako at nag-CR pero nakita ko tong place na to guys. Ang ganda, napakaganda at napakasulit talaga ang gabing iyon. Malinis at saka wala talaga akong masabi. Sa mga oras na ngayon, mga kadong Bisaya, napakalamig at napakalakas ng hangin. Pero sige lang, enjoy lang. Ginusto ko to eh. Dahil Valentine's nga sa araw na yan, meron din mga nagdidate. Ito na nga mga kadong Bisaya, tapos na tayong kumain. Kaya maraming salamat po sa pag-accommodate na napakaganda at napakasarap na pagkain. So kung ayan, makikita nyo yung labi, napakaganda. At syempre maraming balon para sa Valentine's Day. Parang nasa ibang bansa ka lang, parang nasa Indonesia or Malaysia ka. Napakaganda. Kaya na nga mga kadong Bisaya, so hanggang dito na lang. Maraming salamat sa lahat ng mga nagsusupport. Bye-bye!